Asartalo ang matandang mukha mapanghe at tinaguri ang pambansang marites na si Christy Fermin o kilala rin bilang si Christy Lucy Fermin sa unkabogable superstar na si Vice Ganda matapos magbiro ng komedyante tungkol sa pagkakalat umano ng kasinungalingan ng isa sa mga contestant ng It Showtime nitong November 23, isang contestant na nagngangalang Christy ang biniro ni Vice Ganda sa segment na Mechos Mechos kung saan tinanong niya kung ano ang pinagkakaabalahan ng Ale bukod sa pagkakalat ng kasinungalingan. Hello! Oh, sa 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 Hello. Hello. Yes. ka, Kabas, Ano mo, bukod um, sa paggawa ng mga kasinungalingan? Uh? Raket-raket lang po. Kaagad na nag-viral ang maikling clip na ito at pinag-usapan sa iba't ibang social media pages. Bagamat walang apelyidong binanggit si Vice nang magbiru siya, kaagad na mga nagets na mga netizens kung sinong Christy ang tinutukoy niya. Ito nga ay si Christopher Min na madalas na ginagawang pulutan si Vice Ganda sa kanyang radio at YouTube programs na Christopher Min at Showbiz Now na. Ilang beses nang pinagkakaisahan ni Christy at ng kanyang mga alalay ang unkabogable superstar, pati na rin ang asawa nitong si Ayon Perez sa kanilang mga usapan. <laughs> ano ba balita mo tungkol kay Vice? Ba't amoy ang sinasabi mo? Hindi kasi may mga chismis talaga noon. Mm -hmm. mga, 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 ako na, ako na. Mga uh -oh. kukwento niyan. Okay. Mm -hmm. Napakalapit sa kanya na nagkwento sa akin. Mm -hmm. Eto, total din lang, tinatawag mo kami tatlo na mga chismosong chata, diba? oh. Okay. <laughs> Hindi ka namin papatulan, pero may kukwento kami. Oh. Hindi mo kami mapipigil. <laughs> mga taong malapit sa iyo, ang nagsasabi na ang hininga mo raw ay amoy imbornal. Ngunit ang ending, tila ang matandang mukhang mapanghepa ang lumalabas na biktima dahil lamang sa naging hirit ni Vice Ganda sa It Showtime. Kinabukasan, November 24, isang nanggagalaiting Christopher Min ang nasaksihan ng mga loyal viewers ng programang Christopher Minute. Kung ang biro ni Vice ay tumagal lamang ng apat na segundo, pues ang restback ni Christopher Min ay umabot lang naman ng mahigit kumulang 15 minutes. Sa simula pa lang ng kanyang programa ay aminado na ang matandang mukha mapanghe na tinamaan ito sa pasaring ni Vice Ganda sabi mo, magtatanggal tayo ng stress, di ba? Yes. Alam mo, kahit ano ang gawin natin, may mga pagkakataon talaga na tayo ay tatamaan, di ba? Na tayo ay hindi makapagpipigil at tayo makapagsasalita, lalo na kung nagmamalabis na yung mga nagpapasaring, di ba? Totoo naman. Binalikan pa nga nito ang panahon kung saan nagpasaring daw si Vice tungkol sa pagiging tsaka nilang tatlo ng kanyang mga alalay. Alam mo, Romel, uh, sa maraming pagkakataon po, mga kapatid, pinalalampas lang po namin ang mga bira sa amin, nitong si Vice Ganda. Yung tinawag po niya kaming tatlo, ni na Wendell, na mga tsaka. Noon po ay gusto na naming sabihin na hey, hiyangaya naman po kami sa kanya pagkaganda-ganda niya. At gusto na rin po sana naming sabihin na kundi naman sa kanyang pera ay hindi naman siya magkakaroon ng ganyang itsura. At lalong gusto po naming sabihin, lalo na ako, na ang kagandahan po ng tao ay wala naman sa panlabas kundi nasa kalooban. At pwede naming sabihin na siya sa panlabas at panloob wala naman itinatagong ganda. Yun. Sumunod nito ay nabanggit naman ni Christy ang ratings ng It Showtime na hindi umano tumataas. Eh, ang dami-dami ko po kasing naririnig. Marami po siyang pagpapasaring sa Showtime. Nakababanggit niya, kababanggit niya, ayaw naman tumaas. Ayaw naman tumaas na rating ng kanilang programa. Sabi niya, milyon-milyon ang kanyang subscribers. Eh, pero bakit tinatalo pa sila ng kabila? di ba? Yung kanyang, kanyang hmm. uh, ka network, di ba? Yung Eat Bulaga. Eh, hindi nyo talaga matatalo ang EAT. Ang masakit kasi kay Vice Ganda, kapag kinuantara mo siya, kalaban mo siya. Kalaban kanya Kapag medyo pinitik mo yung hindi niya kagandahan ginagawa, kaaway ka na niya. Ayon pa kay Christy, hindi raw makitid ang utak nila upang hindi nila matukoy na siya ang pinariringgan ni Vice Ganda. Sinabi pa nito na sana raw ay diniretsya na lang siya ng komedyante. Meron silang contestant, ang pangalan ay Christy. Tapos na yun na eh, yan, nakausapin nila at interview eh, nakabalik na doon sa kanyang hanay. Kinabalik pa niya. At ang tanong niya, ah, uh, bukod, ano yung, yung pagkaka... Ang tanong, ang tanong, niya na yun, ano ang kinagawa mo bukod anong, sa paggawa? Hindi. Anong pinagkakaabalahan mo bukod sa pagsisinungaling? Hmm. Yun. Yun na eksakto. Hindi naman kami ipinanganak kahapon para hindi namin maturol na ako talaga yung pinatatamaan ni Vice Ganda. Eh bakit hindi mo sabihin na, Oy, Christopher Min, bukod sa pinagkakaabalahan mo, bukod sa pagsisinungaling, ano pa ang mo? Eh ako diretso ko na sasabi sa kanya na mayabang siya, 'di ba? Na wala ka malang makita ang pagtatakumbaba sa kanya. Diretso ko na sasabi 'yon, but hindi rin niya ako diretsuhin. Eh po naman. Hindi yung magtatago pa siya sa saya ng ibang tao, gagamit pa siya ng ibang tao para lang makaganti. Parang gano'n, bingador eh, bingador. Naungkat din ng matandang mukhang ubuhin ang pagkasuspende ng it's showtime kamakailan dahil sa tingin niya ay ito raw ang dahilan kung bakit siya pinaringga ng unkabogable superstar walang ano, wala kang leksyon na natutunan pagkatapos kayo masuspinde dahil sa ginawa ninyo ni Ayon Perez sa harap ng telebisyon sa gitna ng mga batang musmus na walang kaalaman. Yung pagdilpat nyo ng icing na hindi magandang tingnan. Anong pagsisinungaling doon? Kung yon ay pagsisinungaling, bakit kinatigan ang aking pagsisinungaling ng MTRCB at pinatawan kayo na labing dalawang araw na suspensyon? Bakit ang ating mga kababayan ay kumalaban din sa ginawa nyo? Bakit kinasuhan ka rin ng hanay ng mga abogado. Hindi pa natapos si Christy dahil sinermonan pa nito ang It's Showtime host dahil sa pagiging mayabang daw nito. Ang hirap kasi sa iyo, Vice, magmula nang ikaw ay nakatikim ng popularidad. Inangkin mo na ang mundo na ikaw ang gitna, ikaw ang araw at umiikot lang ang lahat ng tao sa show business na para mga planeta sa iyo. Dapat mong malaman, planeta ka lang din na tulad namin. Hindi ikaw ang araw. Isang araw darating sa iyo ang pagbaba mo. Bababa ka sa pedestal hindi po pwedeng nandiyan ka habang panahon. May mga darating na mas magagaling sa iyo at matatabunan ka. Dapat alam mo 'yon. Kami natutuwa, merong mga pinagpapala na tulad mo. Pero kapag ang hangin ng kayabangan at pagiging palalo ay pumapasok na sa ulo, kinakalos natin 'yan. Sa huli, ay nagbiro ang matanda tungkol sa gender ni Vice Ganda kahit labas naman ito sa usapan. Alam mo Vice, ito po, marespeto ko po na binibigyan ng uh, pagkilala ang lahat po ng mga miyembro ng LGBTQ+ plus community. Ang komunidad niyo po ay aking Tinatanggap, ipinagtatanggol at iginagalang. Vice ganda, hindi ka tunay na babae. Lalaki ka. Lalaki ka, vice ganda. Nagpapanggap ka lang na babae. Ngayon, kapag ika'y bumibiyahe, kapag bumibiyahe ka sa isang mahabang-mahabang kalye, tinawag ka ng kalikasan. Bababa ka sa sasakyan, hahanap ka ng puno, at dun ka jingle May mga magdadaan. Ano ang kolokyal na biro ng mga taong nakakakita ng mga umiihi ng nakatalikod? Hoy! Humarap ka! Huwag kang tumalikod! Tridor ka! Yun ang isisigaw sa'yo. Tila sumagot naman ang Unkabogable Superstar nitong November 25 matapos niyang magparinig sa mga chismosang ng gagalaiti. Magandang tagang ta -ta -ta po, po gamitin niyo. Wala oh, <laughs> kami na Ano? Magandang tagang-tagang daw? Ang <laughs> ah, <ako>, Mga <maka> chismosa! <laughs> binabati mo mga chismosa? Anong pangalan yung chismosa? yan! Pati natin yung chismosang Sino ba yung binabati niyo? Sino ho? Mga kapahay ko. Oh, masasaya ba yung mga kapit ng chismosa sa inyo? Masasaya naman po sila. Hindi ba nang gagala yung mga chismosa hindi sa inyo? Hindi <laughs> <laughs> yung mga chismosa! Ay, oh, nanay, good luck ka, nanay Norma, ha? Apo, ago, Ito, okay. kalingan mo, para magandang mangyari sa'yo, para maganda yung mga mai-chismis ninyo, yeah. Tungkol kay ate Norma, para hindi kayo nanggagalaiti, ha? <laughs> Bukod pa rito, ay nagpost din ang komedyante sa Twitter ng isang gif ng isang clay design ng isang matanda habang tumatawa sa isa pa niyang tweet. Samantala, Narito naman ang mga komento ng mga netizens tungkol sa nangyari. Naawa na rin ako minsan kay Christy kung ano-ano na lang pinagsasabi para lang may machismis. Diyos ko Christopher mean halos hindi nyo tigilan si Meme Vice na gawing pulutan pero nanahimik lang yung tao. Ngayong pinatulan ka, ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw na akala mo, biktima ka. Magbago ka na. Pak, ganern! <laughs> Natamaan ang mangkukulam sa showbiz. <laughs> Kung sino pa ang may edad, sila pa ang walang pinagkatandaan. Tapos ang gusto, respect the elders. Wow! <laughs> respect is for those who deserve it. <laughs> Inamin rin niya na sinungaling talaga siya. <laughs> Manang Kristi nyo ang ingay. Meme Vice, bigyan mo na kasi ng pamasko to. Ganyan nga, Madam Kristi, maggalit at magwala ka. Sumigaw ka hanggang atakihin ka sa puso at mawala ng ulirat. Yun man lang makapagbigay ka ng ligaya sa kapwa mo. Bato-bato sa langit ang tamaan stroke sa galit. Galit na galit, gustong manakit. Huwag kasing sugod ng sugod kung hindi ka handa sa resbak. Yan tuloy, humuusok ka na. Back to you, Miss Christopher Min. Kung anong inihasik mo sa kapwa mo, babalik sa'yo. Matanda ka na po katulad ko. Dapat ikaw ang gumawa ng kapakumbabaan at kabutihan. Puro kasalita. Si Vice ganda, masaya ang buhay niya, madaming kaibigan at nakakatulong sa kapwa. Lumalabas sa TV na nakapagpapasaya at nagbibigay inspirasyon sa mga tao. Kung tutuusin nga, mas malaki pang silbi niya sa lipunan kaysa sa inyo. Si Christopher Min talaga ang nagpapatunay na hindi lahat ng matanda o nakakatanda ay dapat nire-respeto. Sometimes they have to take their own medicine. Good job, Vice! Naku manang, baka atakihin ka, huwag ka nang warla, dapat chill na lang, majonders ka na eh. Funny to think na bato ka ng bato ng chismis sa mga ibang artista pero pag sa'yo ginawa hindi mo kinakaya. Kailan kaya yan mamamatay? Hindi na talaga siya marunong mahiya ang kapal ng muka. Dapat mamatay na yan. Buti nga si Rendon tumigil nakakabash kay Meme Vice. Siya ayaw pa rin niyang tumigil. Totoo kasi, tinamaan talaga siya sa biro ni Meme Vice. Buti nga sa kanya, demonyo siya. Triggered yarn? Kayo nga kung ano-anong sinasabi nyo kay Vice Ganda, may narinig ba kayo sa kanya? Tapos sa simpleng banat lang ni Vice Ganda, galit na galit ka? Kung hindi ka sinungaling, bakit ka nagagalit? So alam mo na sa sarili mo na totoong sinungaling ka. Ang sarap tiko ni, ni Christopher Min, kunwari lang na unbothered yung matandang yan. Kahit pasabihin niyang wala siyang social media accounts, eh nandyan naman yung mga marites na tsaka niyang friends na nakatanghod sa mga ganap sa FB at X para ipaalam sa kanya. Vice Ganda knows kung paano niya aasarin lalo na si Christopher Fermin. Ganito pa naman yung pangaasar na ayaw na ayaw ng mga boomers. <laughs> Kaya go lang meme, asarin mo pa yung matandang paos na yan para tuluyan ng mawala ng boses at hindi na makatalak. <laughs> Masakit ba, Christy? Feeling mo kasi napakagaling mo. Ingatan mo ang puso mo sa galit ha. At least nararamdaman mo kapag ikaw ang nakakasakit sa ibang mga artista. Ang defensive naman masyado, eh totoo namang chismosa ka at gumagawa ng kasinungalingan. Lahat ata ng artista na i mo na Christopher Min. 2023 na, ratings pa din ng show ang nasa utak ni Miss Christopher Min, eh online na kaming nanonood lahat. Tapos hanggang ngayon, nakazoom meeting pa rin yung show nyo at nakakarating lang sa'yo ang mga balita through text. Ang CHIP! Kung kayo nga halos araw-araw pa na yung bira nyo kahit below the belt na, tapos konting pasaring lang sa'yo, halos malagot ang kanan ng ugat sa galit. Ang pait mo talaga, Christy! Na ospital na't lahat-lahat, hindi pa rin nagbabago ang ugali ni Ante. <laughs> Pag Christy at sinungaling siya agad, huwag sana siyang masyadong pahalata na aware siya sa ginagawa niya. <laughs> sa dinami-dami ng patutsada niya kay Vice Ganda, isang pitik lang pala ni Vice, magwawala na siya. <laughs> Self-aware si nanay, alam na sinungaling siya. Wala namang sinasabi kung sinong Kristo yung sinasabihan ni Vice pero bakit ganito makareact? Halatang guilty. Not even a fan of Vice Ganda. But Christopher Min's soul is already rotting in hell as we speak. Like imagine making a living of other celebrities' misery and twisting the narrative according to your own bias. Nakakaawa din si Christopher Min dahil nabuhay siyang ganyan, tapos mamamatay siyang ganyan pa din. Kaloka! Sana magka-character development ka man lang kahit 3 days bago ka mawala sa mundo. Hirap na siyang huminga pero kasamaan pa rin ang lumalabas sa bunganga niya. Mga kapamilya, anong masasabi nyo sa panggagalaiting ito ni Christopher Min kay Vice Ganda? Deserve nga ba talaga ng matandang mukhang mapanghen na maparinggan matapos ang ilang taong pamumulutan nito sa komedyante? Pag-usapan na natin yan sa comment section. I-like at i-share nyo na rin ang video na ito upang mapanood pa ng mas marami natin mga kapamilya. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel at huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell upang hindi kayo mahuli sa mga latest kapamilya updates. Salamat!